Okay. Magandang gabi po mga katipon sa Pilipinas. Ito po ang ating Katipunan. At sa teka na kayo, nawawala ako. Magandang gabi po sa mga katipon mga Pilipinas. Ito po ang ating Katipunan. Muling sumasa inyo mga tagapakinig upang magbigay ng mahalagang impormasyon, magbigay liwanag at higit sa lahat makinig sa inyong mga daing at kuro-kuro hinggil sa mga problemang patuloy nagpapahirap sa ating kalagayan at kabuhayan. Sa susunod na oras, sisikapin po namin ipaliwanag ang iba-ibang bahagi ng ating ekonomiya at ang mga mabibigat pang local and international issues na may malaking epekto sa ating buhay at kinabukasan. Ito po ang inyong katipon na si Butch Valdes. Kasama iba pa nating katipon dito, ang ating pong co-host na si Valdes ay andito din. At ang ating pong mga kasama sa Save the Nation Movement at Partido Politikal ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino, KDP, andito din si Laver at si Roxanne. Kami dito ay nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa ating talakayan sa pagsusuri ng mga kasalukuyang problema at paghahanap ng kaukulang solusyon. Okay, ngayon pong gabi, ang plano po natin ay sana papag-usapan itong sistemang gobyerno natin at inimbitahan ko po si Gil Ramos at hindi pa nakakapasok ngayon. Gil Ramos dahil he's staying sa bansang Amerika po siya, nakabase siya doon ngayon. Pero isa po siyang kilalang intelektual at analyst hinggil sa mga iba-ibang bagay ng pagpapatakbo ng pamahalaan. No? At gusto ko sanang pag-usapan ang posibilidad at kung may benepisyo sa atin ang papapalit ng sistema natin buhat sa presidential system to a parliamentary system. At alam niyo na po, maraming nagmumungkahi na siguro palitan na muna natin itong sistema natin na mukhang hindi umuubra, itong presidential system natin, at palitan natin ng parliamentary system. Ngayon, ano ba ang pagkakaiba dyan? Sana pagdating ni Gil ay mapag-usapan natin yan. In the meantime, let us devote a little time now sa pag-anunsyo ng isa pang presidential ang presidente sa ating bansa. Walang iba kundi si Senator Manny Pacquiao. At this afternoon, mukhang nagkaroon sila ng konferensya sa PDP Laban. At siyang tinanghal na kandidato bilang presidente sa darating na eleksyon sa Mayo 2022. No? At tinanggap na din po ang nominasyon, no? Nito. Gusto sabihin, tatakbo na talaga si Senator Manny Pacquiao. No? Ay may epekto ngayon nito sa mga dating pumuposisyon kasi tatandaan nyo, hindi pa siguradong tatakbo si Manny Pacquiao, bagamat sinasabi niya kung hindi siya tatakbo presidente ay malamang tatakbo na lang siyang senador, at kung hindi man baka magretiro na siya sa politika, no?
Yun ang tatlong choices niya na naalala ko. Sinabi niya dito kay Karen Davila nung ini-interview siya. Pinipilit siyang tanungin at pinipilit niyang sagutin kung tatakbo din siyang vice president kung sakaling hindi siya tumakbong presidente. Ilan beses, paulit-ulit, yung tanong ni Karen Davila yon. At ilan beses din sinasabi ni Senator Manny Pacquiao na kung hindi siya tatakbong presidente, tatakbo lang siyang senador, at kung hindi man tatakbong senador, magre-retiro na lang siya sa politika. At ilang beses pa ulit-ulit yun. Minsan, hindi niya sinagot dito si Karen Davila sa posibilidad na magbibisi-presidente siya kung kanino man. No? Yun ang nakakagulat. Sabi ko, at ang isa sa option na ayaw na niya sa politika. No? Anong tingin mo doon, Itos? Well, first of all, I'm excited to see Senator Manny declare. Kasi sa totoo lang po, palagay po namin that changes the whole dynamic of the whole Philippine elections. Again, he is not a politician. He has, although he has served in office many times. He seems sincere in his desire to help the Filipinos. Putting out statements, very simple as it sounds, no? Pero meron siyang sentido común na marami na siyang dinaanan at marami na siyang Tapos nakaka-relate po sa kanya ang nakararaming Pilipino na medyo talagang nalulunod na sa gutom at hirap over these years. The key that I'm excited about, ano yung plataforma niya? Yan ang gusto kong marinig. What is the platform that Senator Manny will put out? And ano pa, lalo na sa ekonomiya, lalo na sa development, and lalo na sa jobs, because that's what our country desperately needs. So I'm excited. Maganda tong laban, and maganda po. Ang alam po namin kay, I've been personally, I've been a fan of Manny since nag-umpisa siya sa boxing, kasi yung storya po niya talagang nakaka-inspire. And in terms of the boxing ring po, he is considered one of the maybe top 5 all-time greats in his sport. Hindi dahil Pilipino siya o walang race ang dyan. Siya talaga. He's top 5, maybe even top 3 for some people. And of course, for Filipinos, he's number 1 all-time in history, diba? 8 world championships, the way he fights, the intangibles he brings to the ring, yung kanyang humble demeanor while enjoying the success. Magandang panoorin, and we witnessed it during our lifetime. So ako, excited ako. And I was always a supporter kahit po nag-basketball yan sa PBA. Mga kaibigan ko nagagalit sa akin kasi why are you cheering Manny on? Sabi ko, karapatan niya yan. Wala naman siyang ninakawang pera. Hindi naman siya corrupt. Gusto niya maglaro sa PBA kasi simpleng tao lang naman siya. He wants to play. So nakapasok siya, pinalaro siya ilang games. Alis na siya. Happy na siya. So gusto niya sumubok, tumulong sa tao, nag-congress siya. Tumulong naman siya sa maraming tao. Pagkatapos niyan, he ran for Senate and won. And in the Senate, he is not hindi naman sa pipitsugi na pinagtatawanan.
meron rin siyang mga punto. And the thing with itong si Senator Manny Pacquiao, pag believe siya sa isang prinsipyo, hindi siya bumabalik-baliktad. Right? And pag nakita mo po yung mata niya, seryosong-seryoso. He approaches each of his life's challenges the way he approaches a fight. And you see. So ako po, personally, excited ako that he's thrown his hat into the ring. Kumbaga, diba? Kalaban niya lahat ng ibang mga presidential. Diba? Exciting to eh. Diba? Diba, Chairman? Well, sa akin ang tingin ko ganyan, si Manny Pacquiao, palagay ko, isa sa mga taong tatakbo na hindi trapo, no? At hindi talaga siya trapo. At tumatakbo siya at meron na siyang baon na popularity. No? Right now, siguro, one would consider Manny Pacquiao to be the most popular Filipino all over the world. No? More popular than the incumbent president, sigurado. No? When you talk of Manny Pacquiao, siguro anywhere in the world, alam yung pangalan na yan dahil nakikita nilang lumalaban. Pero hindi lang dahil magaling siyang lumaban. Yung mention kanina, yung demeanor niya. No? Pagdating niya sa paghanda, nasa ring, unang-unang gagawin niya, luluhod, nagdadasal. No? Ang balita ko, yung pagdarasal niya yun, hindi daw para manalo. Kasi sabi niya, nasa Diyos daw yung panalo. Kasi manalo. Pero ang pinagdarasal niya, na hindi siya masaktan o mamatay at hindi din niya mapatay ang kalaban niya. No? Kakaiba nga eh. No? Pero mo ipagdadasal mo na hindi mo mapapatay yung kalaban mo. Dahil alam mo, yung sport mo, boxing, no? Pwede ka talaga makapatay dahil sa lakas ng suntok, mayayanig yung ulo, no? Delikado. Kanya ayaw mong mangyari sa buhay mo na dahil dito sa larong boxing, meron kang napatay. No? Yun ang pinagdadasal niya daw. Yun daw pagpapanalo o talo, nasa Diyos na lang daw yun. No? Basta maghanda ka, ayusin mo yung kinakailangan mong gawin sa ensayo mo, no? Tapos ipakita mo kung yung kagalingan mo, kaya mong talunin yung kalaban mo. Pero ibang-iba yung sinasabi. Yun ang medyo na ko. Sabi ko, kakaiba itong taong to. No? Kakaiba. Tapos, 8th Division champion. Alam mo ito, everybody is saying that he is only a boxer. Tapos, at wala naman siyang alam kundi boxing. Bakit pa siya papasok dito? Ibang yung pagka-presidente. No? At kinakailangan mo dyan, medyo matalino ka. No? Alam mo, sa umpisa, tinitingnan natin itong mga nakaraang presidente natin. May matalino, may housewife, may hindi matalino masyado, may lasinggero, may lahat ibang klase. No? May magnanakaw, may mga... Halos lahat naman magnanakaw, di ba? Lahat na nga. To me, no? Tapos ito, sabi ko, hindi ka pwedeng maging 8th Division champion.
kinakalaban mo ang mga pinakamahusay na boksingero sa 8 weight divisions. Para dun sa mga nakakaintindi ng boxing, alam nila kung gaano kahirap yan. No? Ang pinakamalapit na tumugma din sa kanyang record ay 5 division champion lang. Siya is 8. Alam mo, sa palagay ko, hindi ka pwedeng maging 8 division champion. Kung bobo ka, kakailanganin mong pag-iisip. Yun ang agwat niya dito sa mga ibang boksingero. Matalino siya. No? That is what separates him from the other boxers because he's intelligent. And intelligence cannot be measured by how you speak English. Itong mga nandito sa atin na nag-criticize sa kanya, sabi ko, itong mga nag-criticize, sila pa nga siguro ang bobo. No? Because they cannot recognize intelligence. No? They cannot recognize intellectual abilities. No? Pag sinasabi natin common sense, sabi natin common but it is not so common. Why? Because so many people don't have it. No? Dapat alam na natin pero hindi natin maintindihan kung ba't hindi natin magawa. Yan ang nakita ko dito sa taong to. Ngayon, siya lang, kung ngayon nagdeklara na siya ng kandidatura niya, siya lang ang may pinakamabigat na pangako. At ang pangako niya parang pangako sa sarili. Hindi pangako sa taong bayan. Ang sinasabi niya, pag siya daw naging presidente, hindi daw siya matatapos ng presidente na hindi niya nakukulong ang higit pa sa 2 taong mga tiwali sa gobyerno. He will put to jail more than 200 corrupt officials in government. When he was saying this, he was not saying it as a campaign promise. I could see that he was saying this out of disgust, out of anger with the way government officials are stealing the money of the people blind. Galit siya. At hindi yung kampanya ko lang to, kanya ko sinasabi yan. Tingnan nyo ang kanyang mukha, tingnan nyo ang kanyang pagsasalita pag sinasabi niya yan. Minsan sasabihin niya, hindi siya entablado. Minsan sabihin niya sa yan, na-mention na niya yan sa mga interview. Pero kung minsan private talks lang. Wala man interview, walang television, walang radyo. Sinasabi niya daw yan, privately, yan ang gagawin niya. Yan salitang yan, hindi kampanya yan. At kung talagang gagawin niya, bagamat alam natin mahirap, dahil ang daming mga lawyer na corrupt, ang daming mga judges na corrupt, ang daming mga piskal na corrupt. Pero gagawin niya ang kanyang kapangyarihan para ikulong ang mga tiwali sa gobyerno. Kakaiba no? He's a different person. For the first time, if he runs for president,
is probably the only boxer in history that I know of in the whole world that dared to run for president of his country. I don't know of anybody. Yeah, but I wanted to add, Chairman, just get on that thought. Because there have been actors that have run for president in the world. There have been former athletes that became sports officials in history. Yes. Pero itong si Manny Pacquiao, ang storya po niya, alam po ng lahat kung paano siya muntik na mamatay sa gutom nung bata siya. Scouring the streets in General Santos in Sarangani for food, trying to survive, and boxing was his way out, and that became the legend. It's really a legend. His story is mythical, almost mythical, and hindi po kami romantic na nag-iisip na ganyan. Totoo po yun. Hindi to screenplay sa sinihan. Hindi to script. Totoo pong nangyari kay Manny Pacquiao yan. Nung naging popular na siya, nung naging boksingero na siya, and he got his first paychecks, he strayed. He did marami siyang ginawang kalokohan. Pero bumalik siya, nagbalik loob siya sa Diyos, and was recommitted to his family, Congress, Senate, and now he wants to be able to help more Filipinos by running for president. Yun ang storya po niya. So you have probably the greatest boxer of all time, running for the highest position in the Philippines right now, and you have him not backed up. Hindi po siya parang hindi po siya nag-rest back sa kahit sino. Sarili lang po niya. I'm sure maraming lalapit dyan ngayon at tutulong sa kanya. Pero hindi niya kinakailangan yun. Right? And he is his own man. Kahit batikusin siya, sabihin sa kanya, bobo siya, you think may pakialam siya? You think he cares what other people say? Ang gusto lang niya, and from what I hear, and from his speeches, and from his demeanor, gusto kong tumulong eh. Di bale ng politika, gusto ko lang tumulong, and tumutulong na pala siya. So, I think he's a fresh, at the very least, he's a fresh candidate that Filipinos can rally around. Kasi, sino ba yung nandyan ngayon? Sino ba yung believe tayo na we will turn the country around and has the support to do it? Di ba? Wala nang buong iba eh. Right? So, ang nakikita ko, his legend has not yet been written. It is still going to be written. Maganda po to. And it's exciting for me personally to see this thing happen. Chairman, I wanted to ask lang po. Siyempre, yung topic dapat natin is forms of government and parliamentary and presidential and all of that. My concern and our concern sa KDP has always been, regardless of the form of government, it's the economic policies that must endure if you want to shift the discussion to that. Because any presidential candidate, any government must have a ready economic policy to build the nation or to rebuild the nation or to change the destiny of a nation from service economy to a producer economy. We've been discussing this for over 25 years already since we started with this Philippine LaRouche Society and many different orgs. What's your take on that? I mean, what's your and in context of what Pacquiao might be able to bring to the discussion, to the table?
Well, I don't know the depth of, and nobody knows, I think, the depth of Senator Pacquiao's understanding of economic development. No? But in the interviews na nakikita ko, agad-agad meron siyang idea. No? Hindi natin there is nothing that he says na pwedeng batikusin agad. No? Yung pag sinabi niyang ganito, ang sasabihin ko, for example, sabi niya sa ekonomiya, ang taxes natin, ganito, no? Medyo masyadong mataas, ganyan. That is not yet economic policy. No? It's just a small part, no, of the total. Now, yung total, hindi pa natin naririnig yan. No? So, meron siyang sasabihin yan. Whatever he's saying, no, sa palagay ko, he will be needing assistance just like anybody how to operationalize yung mga ideas niya. Sasabihin niya, pag leader ka ganyan, ito ang gusto kong mangyari. Gusto kong mangyari itong sitwasyon na ito para sa bansa natin at para sa mga mamamayang Pilipino. Ito ang gusto kong mangyari. Ngayon, yung mga tauhan niya will be given the marching orders. Kaya mo bang gawin ito o hindi? Kung hindi mo kayang gawin ito, alis ka muna dyan. Sino ang may kaya nito? O ikaw, kaya mo ba ito pagdating sa agrikultura? Ito ang gusto ko. No? Sabihin, kaya yan. O kaya yan. So, nang mangyayari dyan, dahil si Pacquiao, ang tingin ko sa kanya, unang-una, hindi siya pag-aaralan niya meron siyang at least some working knowledge of all the aspects of governance. Agriculture, education, ganyan, foreign affairs. At kung paano mong ikakamada as a whole. Yan. Pag-aaralan. Hindi na malalaman lahat ng sagot agad-agad. Pero alam niya kung ano yung gusto niya. Kung ang gusto niya, example, para humusay ang kalidad ng buhay ng lahat ng Pilipino, to improve the quality of life of all Filipinos. Lalong-lalo na gusto ko talagang iangat sa kahirapan etong mga mamamayang Pilipino. So, meron na siyang ideya na yan ang gusto niya. Ngayon, yung mga taong tutulong sa kanya, yung mga nasa kabinete niya, yun ang doon nakatutok. At kung hindi doon nakatutok at mukhang pang sarili lang yung gagawin nila, palagay ko si Pacquiao agad mahalatayan at tatanggalin niya agad yung mga yan. So yun ang first, we expect him to know what he wants to do for the country. And meron na siyang some idea. Meron na siyang mga binitiwan na sabi niya 22 rounds. Yan. Yung 22 rounds na yon, hindi pa programa yon. Ang sinasabi niya, ito ang mga aspeto sa gobyerno na kailangan ayusin. Yung 22 rounds na yan. Ngayon, hindi agad-agad nandyan yung mga answers kung paano. Over time, maybe in the next few months, habang dumadating ang mga
kaalyado niya sa gobyerno dumadating at mga makikita niyang makakatulong sa kanya, they will be able to form a program of government na agad mapapa-implement papunta dun sa kagustuhan niya. At ako, dun sa kanyang kagustuhan, when he talks of the people themselves, I think he's sincere because he comes from there. Yung kahirapan na sinasabi niya, it's not lang, salitang bukan ng bibig. No. Yung kahirapan na sinasabi niya, yun ang dinanas niya. At ayaw niya na danasin din ng marami natin mga babae. Yun. The rest, tingnan nyo kung sino mga naging presidente natin. Lahat sila nangangako. Ihahangon nila sa kahirapan ng taong bayan. Ay nako, pati mga senador. Wala namang kakayanan niya mga senador na yan. Ang dami-dami niyan, bayaran lang yung mga yan. Kung ano-ano pinapangako, ihahango sa kahirapan ng taong bayan. Wala sa kanila nang galing dito sa pinanggalingan ni Manny Pacquiao. Kanya pag siya ang nagsabi, gusto kong tulungan ang mga may hirap dahil alam ko ang kanilang tunay na kabuhayan. No? He's speaking from experience. Hindi yan bukang bibig. At kung binigyan siya ng Diyos ng ganitong pagkakataon para matulungan ng kanyang mga mamamayang Pilipino, binigyan siya ng ganitong kakayanan, boksingero, umangat ng umangat, yumaman ng yumaman, at nagkaroon siya ng pag-uunawa sa paano patakbo ng gobyerno at nakita niya kung sino-sino itong mga magnanakaw at gusto niyang huliin at palitan ang sistema, bakit natin pipigilin? Lahat ng mga iba, hindi man nila naiintindihan ng talagang kahirapan ng taong bayan. Hindi man nila alam kung anong ibig sabihin ng starvation, hunger. They have not passed through what this guy has passed. They don't know what it means to have hunger pains. When your stomach is cramping because there is no food inside. When you develop headaches and become nauseous and so weak because of lack of food, they don't experience that. But this guy has. Now, will he succeed? Who knows? Who knows whether he will succeed or not? But if he is sa akin, if he is pointing at the right direction, and the right direction means improving the quality of life of the people and be sincere about it. Kung binigyan siya ng Diyos
ng kakayanan na maging number one sa kanyang pagkaboksingero sa buong mundo. Binigyan siya ng ganyan opportunity at nakamtan niya at lahat ng kayamanan na napagkana sa kanya. Ba't siya hindi tutulungan ng Diyos na maayos ang bansang Pilipinas? Yun lang ang tingin ko. Di natin alam, baka kamali siya o ano mangyari. We don't know. But that is what might happen, if he... Yeah. Yeah, sige. I wanted to also raise the possibility nga. First, there are marami pong pwede pang mangyari, no? Marami pong pwede pang the intention is there. And as we see it, history is going to be made regardless. But again, what we've noticed throughout history is each presidential candidate, whether they start out in their campaigns or they start out or for re-election before martial law, before the 87 Constitution, or lahat po nilalapitan ng tinatawag natin na they will be faced with a dilemma, whether it happens early or not. The dilemma will be, will you go with the current and status quo economic policy, or will you be true to your office as president of a constitutional republic and protect your citizens and change the policy to favor your citizens for now and in the future? Tama ba yung that you will have that choice early, or even when you sit as president, you will have that choice whether you go with the people, you will create economic policies to benefit yung mga taong bayan by looking at basic services, by looking at water, electricity, all of those things, and increasing jobs, or will you go in the status quo but yet be celebrated by quote unquote yung mga ating mga elite, yung ating mga media, bankero, tsaka international agencies, right? Yun yung choice na kailangan i-make ng kahit sino man ang nasa opisina, lalo na in this time of crisis. What do you think, Chairman? Well, sa akin, ginawa na yung choice na yan ngayon pa. Ngayon pa lang napili na niya na ang kapakanan ng taong bayan ang kanyang focus at hindi yung mga mayayaman at yung mga magnanakaw sa gobyerno. Yun ang choice niya. Ngayon, ang tanong dapat may tapang ba siya talagang kalabanin yung mga taong may control sa mga ekonomiya natin, nagdudulot ng kahirapan sa tao? Does he have the courage to go against the oligarchs that are in conspiracy with government officials that are making life so difficult for the Filipino people?
takes tremendous amount of courage. No? At ang ano yan na talagang it's more than David versus Goliath. No? Pero kung haharapin niya yan, sa palagay ko, hindi siya mag-isa. Kung ipapakita niya sa taong bayan na nakahanda siyang labanan itong mga higanting korporasyon, mga higanting pamilya, mga dynasties, mga political dynasties, tsaka yung mga oligarch families. Kung nakahanda siyang labanan yan at ipakita niya na susugod siya, yung 100 million people, palagay ko, nasa, hindi lang sa likod niya. Yung 100 million people na populasyon, palagay ko, nasa tabi niya na sumusugod. Ngayon, hindi alam ng isang leader yan. Dahil hindi siya, ang leader nga eh. Kailangan siyang manguna eh. Di ba? Hindi porke presidente ka, leader ka eh. Di ba? Ang daming mga presidente dyan, puro mga ass-lickers. No? Tagapunas lang ng puwit ng oligarko. Duwag. At mga duwag. At mga prostitutes. Pero ang leader, iba eh. No? Talagang sugod mga kapatid. Pero siya ang mangunguna. Leader eh. No? At pag sinabi niya yon, sasabayan siya ng buong bayan. Ako naniniwala dyan. Yan lang ang kinakailangan niyang ipakita. Gusto sabihin may tiwala siya sa tao na susunod sa kanya. Ang mga nakaraan mga politiko, kasama na rin ito kasalukuyan sa gobyerno, walang tiwala sa tao kasi ginagago niya ang tao. Nagsisinungaling siya sa tao. Binobola niya, ine-epal niya. Sasabihin siya, galit siya sa oligarko. Nung pala, kakonsyaba siya ng oligarko. Sasabihin niya, ganitong hindi siya tatakbo, tapos tatakbo pala. Sasabihin niya, galit siya sa mga korupsyon, tapos proprotektahan niya pa yung mga malalaking korupsyon sa gobyerno. Yan ang mga tao, yung mga presidenteng ganyan, walang tiwala sa tao. May tiwala sila sa sarili nila na kaya nilang bulahin ang taong bayan. Kanya ngayon, tingnan mo, galit na ng tao kay Duterte. Bakit? Binigyan siya ng 5 taon eh. Pinagpasensyahan lahat ng kanyang mga kamalian eh. Dahil nangangako siya na itong gagawin niya para sa kanila eh. 5 taon nang pumasado. Tapos na yung sona niya. At wala siyang intensyon labanan. Ang pinaka mabigat na korupsyon sa buong bansa natin, itong korupsyon sa public utilities, itong paghawak ng mga oligarko sa kuryente, sa tubig, sa telecom at iba pa.
Ito yung mga minumura niya doon, kunwari. Hindi niya gagawin yan. Ngayon, sa palagay ba natin, gagawin ni Pacquiao yan? Abangan ng susunod na kabanata. Sa akin, malaki ang aking tiwala na dahil pinapakita niya na meron siyang taglay na tapang, pinapakita niya na hindi siya magnanakaw. Pinapakita niya na hindi siya mamamatay tao. At pinapakita niya sa lahat na takot siya sa Diyos. Mapagdasal siya. Pinapakita niya yan. Itong mga ito na ipinapakita niya ito, parang ano yan yan ang commitment niya sa sarili niya, commitment niya sa mamamayang Pilipino, at siya rin ang commitment niya sa Panginoon Diyos. If you read him, kung basahin mong ganyan, makikita mo, may taglay itong tao. Garantisado ba yan? Hindi natin malalaman. Walang garantisado sa ano. Pero kailangan meron ka ng pangahawakan. Hindi yung basta-basta susunod ka na lang. Tingnan mo to kay Duterte. Sinabi niya lang, galit siya sa droga. Galit siya sa magnanakaw. Tapos, mumurahin niya yung Papa, yung Pope. Sasabihin niya, mali, meron siyang sinabi, torpe daw yung ating Diyos. No? Tapos, halik siya ng babae sa publiko. Halos pinipilit niyang halikan yung mga babae sa publiko. Hindi mo na mabilang yung pagmumura niya sa harap ng tao. Pinasensyahan natin yan. Dahil naniwala tayo na siguro matapang ito at lalaban talaga sa drug lord tsaka sa magnanakaw. Naghintay tayo ng 5 taon. Sino nakatawa ngayon? Si Duterte lang. Dahil nakikita niya, 5 taon niyang linoloko yung tao. So ito, makikita natin, ganyan ba ang kanyang ugali? Ganyan, ang pinanggalingan ba niya mayaman? Ang pinanggalingan niya ba yung ekonomista kuno? Pinanggalingan niya ba sa militar? Artista? O yung asawa ba niya pinatay kaya naging presidente siya? Kaya siguro, itong taong to kakaiba. Kakaiba. At sana sa pagmamahal ng Diyos sa bansang Pilipinas,
Bibigyan niya tayo ng leader na tutulong sa ating makaahon sa kahirapan at mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga darating na henerasyon. May mga tanong po tayo, Chairman. Ako, if, siyempre, everybody getting ready for election next year, 2022 in May. Pero ang nagmamanage pa rin po ng election natin itong Smartmatic ng COMELEC. Itong Smartmatic Dominion na medyo nakita na natin yung in all gory detail around the world, lalo na sa US presidential elections noong 2020, kung paano nila manipulate at nilabas pa sa bansa through digital internet, nilabas pa nila yung bansa at yung bilang sa ginawa nila Germany, Italy, pumunta pa sa China, tapos bago bumalik sa US. Ito po ang mamumuno sa election process natin in 2022. Recently, nag-anunsyo sila na meron na silang refurbishing ng kanilang mga machine. Sa mga may alam, to those in the know, alam na natin kung ano yung ibig sabihin ng tawag na refurbishing. Ang problema nga ngayon, dahil sa COVID, dahil walang makalabas, dahil walang makagalaw, walang nagche-check. Walang nagre-verify kung ano ba talaga. Ano ba yung code na pinapasok nila. Baka pinasok na nila yung listahan ng mananalo next year. So, what's your thoughts on this? Even if, let's say, we have a presidential, we support a certain candidate, we support for everybody, no? This is what looms over our heads. Remember, nagtumakbo po kayong senador last 2019. And alam po natin na hindi naman malinis yun, pero parang ang bilis at everybody accepted the results simple. And the power of the purse, yung bayaran, nandiyan pa rin. Lalo na since walang nakaka-check. May proposal pa nga yung iba na mag-mail-in voting na lang dahil may COVID. Since walang makakapunta sa mga presinto to votes. Right? So, what is your take on this issue? Well, it's very hard. We were hoping na dito sa panahon ni Duterte, dahil isa yan sa pinangako niya na tatanggalin na niya yung Smartmatic. No? Mukhang hindi na tinanggal at pinarenew pa niya yung kontrata nila. No? But nagtataka ako bakit ganyan ang nangyari. Tapos pinag-isipan ko yung nakaraan eleksyon nung nahalal si Presidente Duterte. Ang inisip natin, masyadong malaki ang lamang ni Duterte na hindi na kinayanan dayain ng Smartmatic. That was the common tawag dito, common rationale. Kung bakit. As to why he won and now Marro has lost. Because we were almost sure that the Smartmatic was going to favor Marrojas, di ba? Now, why is it that immediately after the election, the head of COMELEC, who was supposed to be the one who
started the manipulation and the cheating, supposed to be using Smartmatic, was spirited out of the country. And the president does not even say anything about him. Bakit biglang ganyan? Dahil nakatutok tayo sa droga at sa lahat, halos na hindi natin na masyadong pinansin ang pagtakbo ni Andy Bautista sa Amerika. Isa yan. Pangalawa, ang kala natin nagtatago si Andy Bautista sa Amerika. Hindi naman nagtatago eh. Nagpapa-interview pa sa television eh. At hindi naman siya pinapahanap ni Duterte. So napaisip ako, sabi ko, posible kaya na ang nagpapanalo kay Duterte o nagsinigurado na manalo si Duterte ay si Andy Bautista gamit ang Smartmatic? Posible kaya yun? Ba't hindi natin masasabing posible? Tingnan mo naman ang pagkatao ni Duterte. Hindi ba sinungaling siya? Hindi ba ang tawag sa kanya political genius? Ano ba ibig sabihin ng political genius? Hindi ba ang ibig sabihin niyan magaling kang mangloko ng tao? Ngayon, let's go back here now. Are we to assume that the Smartmatic and the COMELEC will be used by Duterte to manipulate the elections? I think we have to assume that. What are we to do? Well, the first thing is to make sure that the people know about that and that we will use it as a statement of fact that Duterte will use the Smartmatic and the COMELEC to steal the elections. And the people must know this. And if indeed he does, and we expect him to do it, then he will risk an uprising, a spontaneous uprising against him and all the people that have conspired with him, including his friends, the oligarchs. That is what I think should be considered when we are looking at this election system. You see, the oligarchs earn. They don't earn. They practically steal trillions and trillions of pesos from the people every year. They, just for the electricity and the water alone, including the telecom,
I would think that the total collections in these three industries alone will not be less than 6 trillion pesos a year. And the cost of operation of these three public utilities will not be more than 2 trillion a year. Ibig sabihin, 4 trillion pesos a year ang kanilang kinikita. 4 trillion. Ang trillion po ang ibig sabihin, 12 zero pagkatapos ng 4. Ang billion po, 9 na zero. Ang million, 6 na zero. So ang trillion, 12 zero. Kung yan ang kinikita mo sa bansang Pilipinas, ano ba naman ang gumamit ka ng 1 billion? Mas makonti pa sa 1%. 1/4 of 1% is 1 billion. At ibigay mo sa COMELEC at utusan mo sa kanila kung sinong gusto mong manalo. Sabihin mo, eto 1 billion, dagdagan ko na 2 billion. Baala ka ng kumabada dyan kung sinong lalabas. Ano pa naman magawa nila yon? Kaya ba nilang gawin yon? Of course. Ginagawa ba na ba nila yon? Of course. Chairman, I have a question. Yeah. Who can audit COMELEC? No one except COMELEC. Yung Commission on Audit cannot? No. Because co-equal, ganon? No. Well, COMELEC is a constitutional body. Right. When it is election time, it is supreme. You cannot even file a case in the Supreme Court against them. Because they are the supreme body during the elections. No, so there is no check and balances of our Commission on Election? Not during elections. No, but after. After, what are you going to do? The only reason you're going to file cases against them is, file a case is against your opponent whom you considered cheated you. Right, so who decides that? Not against COMELEC. Wow. So nobody can the Supreme Court question, pwede bang investigahan ng Supreme Court ang who decides kung sino ang partner ng COMELEC? Kunyari, Smartmatic. Sino nagde-decide nun? Ang presidente kasi is the one that approves whether that COMELEC will say we need Smartmatic as a partner so that we can, how they say it, computerize elections. Automate elections. Automate. And the president approves it. And then there were people that were filing in the Supreme Court that this should not be allowed. And eventually the Supreme Court allows it because
the president is the one that appointed them there in the Supreme Court. No? So lumusot na ang Smartmatic. Ganyan. So in essence po, ang lumalabas, every election time po, we are at the mercy of COMELEC and whoever they choose to handle and manage the actual votes of our republic. We are at the mercy of the oligarchs who actually manipulate the COMELEC. You see? Right. But the COMELEC is the constitutional body, not the oligarchy, correct? Yes. So nakakalusot sila because COMELEC allows that and nobody is checking them. Nobody is... The one that will handle the elections is COMELEC. No? Correct. So since wala silang check and balance po, walang congressional investigation on them. No, there is no one that will check COMELEC except COMELEC. No. Yun na nga. So open nga. So whatever, kung kahit anong gawin nila, they are judge, jury, and executioner. That's right. And so personally, we in KDP, I have written a piece already that recommends that a change in the Constitution, right, into putting COMELEC under the jurisdiction of the Supreme Court, and that its appointees, the COMELEC commissioners or directors, whatever they will be eventually called, no? Should be appointees by the Supreme Court. So that the one that appoints the election body are not themselves elective posts. So, unlike now, we have the president who is an elective post, no, appointing the members of COMELEC. Correct. And whoever the president wants has influence in the COMELEC. And whoever is the one that put him as president, which is the oligarchy, has influence on COMELEC. Because it reminds me of, gaya ng sabi ng paborito nating speculator na si George Soros. Pag tinanong sa kanya, bakit mo naman binagsak ang isang currency, the Bank of England? Bakit? Because you allowed me to. Right. Kumbaga, you leave the door open in your house, papasok ako. Don't blame me if the system allows me to. Ganun ang logic nila, which I think is the logic of the oligarchs. Definitely masama. But what I'm trying to question po, anong pwedeng gawin ng mga mamamayan when they support a candidate? Before all of this, definitely po ang incumbent natin po, si President Duterte, has already decided that he will not change Smartmatic. He will not clean up any of the processes. In fact, he is at an advantage now because he is. But how do we ensure as citizens that the coming May 2022 elections will be clean? Right? What's our, ano bang magagawa natin? Rather than, definitely, di ba? There is a way that has been suggested that the president, upon the clamor of the people, will, I don't know if it can be done, but will
if it needs the president or motu proprio, the military leadership, motu proprio on their own will take over the election process. They will handle the whole process, including the smartmatic participation. Mm. Mm. How this is done, because it has not been done in our history, I don't know exactly how it can be started, but since they are the military, and they are not, remember, they are not effecting a coup. A coup d'etat means changing the leadership. All they are saying is their constitutional duty is to protect the sovereignty of the people and the state. And if they see it in that way, they will find reason to intervene and tell the president, tell everybody, tell the legislature that in this particular case, we are taking over the whole electoral process. If that happens, I would be one of those jumping in the streets and happy that finally the military started using its cocote and its balls to do the right thing for the people. Because otherwise, we're at the mercy of the whims of Duterte and the Comelec and the oligarchy. Correct. Like we have been for a while, right? That we have been for some time. I just wanted to, gusto ko lang put it out there. Ang ginagawa ngayon kasi sa US ngayon ay tinatawag na forensic audit. Tuloy-tuloy po yun, yung forensic audit state by state na ginagawa following the 2020 election kasi marami pong nakikitang cheating na nangyari. Pero since digital, since automated siya, ang ginagawa ngayon nila ay bawat balota ay tinatawag na forensic audit. Ine-examine bawat balota, kahit mail-in, kahit ano. Kasabay nun, in-examine pa yung kung saan napunta yung information kasi pinapadala yan ng mga computer. So nakikita ng mga eksperto kung paano nila ginawa at nagdagdag bawas sila sa US at nakita nga nila lumalabas sa bansa yung bilang. Tapos bumabalik, bilang na. At nakikita ito in a split second. So, yun ang ginagawa po ng mga taga-US. Pero yung kaso is not against Biden or yung Democrats. Ang kaso is against Smartmatic Dominion na tinulungan nila mandaya. So kahit kanino parang tinanggal yung mga balota, binigay kay Biden, beneficiary itong si Joe Biden daw. Pero yung ginawa nila, nilipat nila yung mga boto sa mga estado. So yun ang ginagawa nilang investigation ngayon. So na-raise ko lang po yan kasi excited po tayo sa pagkandidato ng lalo na si Pambansang Kamao. I think he's a fresh
political phase, and walang bahid na corruption that we can get behind. Pero ang problema, kontrolado po ng buo ang sistema, ang COMELEC, tsaka yung Smartmatic na kinuha nila na ang dami ng katiwalian around the world. Marami na pong example yon. Tapos yung mga oligarchy that wala silang pakialam kung sino manalo, basta bata nila ang nanalo. So tuloy ang ligaya nila. Tuloy ang kontrata, tuloy ang pagtaas ng bilihin, pagtaas ng singil sa kuryente, sa tubig. Wala silang pakialam kung sino upo. Basta sila pa rin ang angat. Yan naman ang gusto nila. So ang nakikita po natin, and I think, paano natin kukontrahin yun? Right? Which is very difficult kasi medyo embedded nga, sabi nga ni Chairman, medyo embedded na. The only way is for another sector of our constitution, in the military, to ensure that the ballots are. But still, it's going to be a very tough and very challenging. But palagay ko po, it has to be done. Otherwise, wala nga tayong habol sa COMELEC. Wala nga tayong habol sa, walang, tuloy ang ligaya ng iba and the few. Tuloy ang lockdown. May mail-in voting nga na gusto nila mangyari. So paano mo malalaman kung totoo yan ang boto mo o hindi? Dahil sa lockdown. So the longer the lockdown, it benefits incumbent. Di po ba, Chairman? Yep. Lahat na yan will add to the opportunities to disenfranchise the votes of the people. And all of those things that you add, they will use COVID as an excuse. Right. They will use other things as an excuse. Now, I mentioned the intervention of the military, which is to me a possibility only if you've got conscientized military officers. Those that have brains, those that are courageous, that will do whatever is necessary to protect the sovereignty of the people and the nation. Now, without that, the only thing that the people can do is to start an uprising, is to go by civil disobedience. And the civil disobedience will mean the possibility of chaos and anarchy, which is going to be very difficult to contain. Violence will be part of anarchy and chaos. And crime will also be prevalent because the people that are supposed to be mandated to have peace and order will become inutile when the majority of the population are up in arms. So this is a dangerous thing. An uprising is something that many people quite loosely want to talk about. Revolution, himagsikan, pero hindi nila alam ang ramifications nito. Right. How difficult it is to contain. Right. Pero kung wala nang ibang recourse, just the same thing that had happened before in France.
France. Exactly. Nagkaroon ng revolusyon, no? Right. Umalsa yung mga tao, tapos hindi na makontrol. Yung mga tao, nung nanalo sila sa revolusyon, pinugutan na nila ng ulo yung mga nasa gobyerno, pati yung hari at yung yung reyna, pinugutan na ng ulo. Tapos, dahil napakagulo na, yung mga nanguna na sila yung pumupugot ng ulo ng mga opisyalis sa gobyerno, sila mismo nabintangan at pinugutan din sila ng ulo. No? And that's the French Revolution. Nung sobra ng talagang gulo, hindi na ma-contain wala ng peace and order, tsaka lang pumasok yung military sa persona ni Napoleon Bonaparte na tinuturing magaling na general kasi napapanalo niya yung mga gera niya sa labas ng France. At nung pumapasok siyang ganyan, sinabi ng tao, ikaw na mag-ayos dito sa atin. So anong klaseng pag-aayos ang ginawa ni Napoleon Bonaparte? Martial law. Pagkatapos nun, nag-iisa siyang pasista. Kasi hawak niyang militar eh. Pagkatapos nun, ano pang ginawa niya? Since siya na yung namumuno at wala nang lalaban pa sa kanya, kumuha siya ng ilalagay sa ulo niya yung sombrero ng emperor. At tinuring niya ang sarili niya. He crowned himself emperor. So, you see the situation from bad, it became worse. Right. I was exactly what was yun din nasa isip ko eh. But the situation here, iba ng klase because we've had almost 2 years of lockdown. So jobs have been lost, and people have gotten more sick, and there is no end in sight with regards to opening up of any economic activity. Tapos pinipwersa pa yung mga mamamayan na magpapakuna na kahit ayaw nila as a means to solve. Pero ang nakikita po natin, lalo ka magkakasakit pa nga eh. So we're facing that. And then may election coming in. Ang mga tao parang saan na pupunta? Wala nang ibang mapuntahan. Sabi nga nila, mapasensyado yung mga Pilipino at mapagdasal. Pero minsan, pag ikapit ka na sa patalim dahil wala nang pag-asa, wala na nakikitang solusyon sa hinaharap natin. Di ba? So we are in that situation nga. And it might not be in the coming election. It might be the next one. It might be after that we will have this situation where you cannot control people anymore. And yun po yung pinakadelikado. Yun po kasi hindi mo na makontrol ang galit ng tao, ang gutom ng tao. And ang pagpapalit or transforming any new system, hindi po malinis yun. Kasi yung mga status quo, yung mga nakaupo, yung mga
nakikinabang sa lumang sistema, lalaban po yan. So there are many things that may happen, and yun ang nga time in history na we haven't experienced before. Medyo ito na yung palapit na yan. What do you think, Chairman? Yes, and of course, ito yung crisis no? At sa akin, kung sino man ang tatakbo at mahalal, kung meron halalan na ganyan, o kung sino man mag-take over, sabihin natin merong kudeta at meron tayong mag-take over na kung sinong liderato, hindi natin alam. Ang kinakailangan niyang gawin ay isang pamamaraan sa ekonomiya that has an immediate effect. We need to do something that has an immediate beneficial effect on our people. Immediate. Hindi pwedeng papasok ka, sasabihin mo, ayusin natin yung programa natin at ganyan-ganyan. Kayo, yung mga magnanakaw, huhuliin natin, ipapahablan natin. In the meantime, namamatay sa gutom yung tao mo. In the meantime, no. There has to be an immediate program of action that will stop this starvation, that will alleviate the hunger of our people. There has to be a program that will immediately put our people to work, that will immediately open up businesses. At wala na akong iba talagang maisip kundi ang tinutulak ng KDP. Halos 3 taon na ipinupukpok natin sa ating Pangulo na ayaw niyang gawin. Ayon sa ating konstitusyon, Article 12, Section 17 and 18, magdeklara siya ng state of emergency. At ayon sa konstitusyon, ang pamamahala at control ng mga public utilities ay ibabalik sa gobyerno. Pag ibinalik sa gobyerno, anong gagawin ng gobyerno? Titignan lang yan? Hindi. Kanya babalik sa gobyerno yan upang ibaba ang halagang sinisingil sa kuryente at tubig sa ating mamamayan at sa mga pangangalakal. The charges of electricity and water will be dramatically brought down by government that will favor businesses and our people. Hanggang 50% o mahigit pa ang kaya nilang ibaba. Bibigyan nilang diskwento ang taong bayan. Magkakaroon ng malaking bawas sa gastos ng mga pangangalakal at mga mamamayan natin. This will immediately boost our economy by 3 to 4 trillion pesos every year. 3 to 4 trillion pesos every year na para mo nang binigyan ng gasolina ang
ang ating ekonomiya, pampaandar. At yung pagpaandar na yan, magbubukas ang mga pangangalakal dahil mabibigyan sila ng malaking bawas sa kuryente at para na rin na meron silang bagong kapital at pag-andar nila, magkakaroon ng trabaho ang tao, ang ating mga mamamayan. At ang ating mga mamamayan, mababawasan ang gastos nila sa kuryente at tubig at meron silang maiipon na pambili ng pagkain at pambili pa ng ilang nilang mga pangailangan. At pag nagkaroon sila ng trabaho, iikot ang ating ekonomiya. Ganyan ba ang solusyon? Yan ang unang hakbang sa solusyon ng ating ekonomiya. It is only the first step, but it is the first and necessary step for economic recovery. Immediate. We don't lose time on this. This is very important. And when you do this, what will happen to the oligarchs that will lose this business? We will get the oligarchs and redirect them into agro-industrial businesses that are going to be beneficial to the nation. Bigyan ng pasok nila ang paggawa ng bakal, pasukan nila ang paggawa ng pharmaceuticals. Tayo maggawa ng ating sariling pharma companies. Pasukan nila ang fertilizer manufacturing. Pasukan nila ang smelting plants. Pasukan nila ang mga ibang agro-industrial processes. Ano po ang mangyayari dyan? Paano silang bibigyan? Tulungan sila ng gobyerno. Magbigyan ng lahat ng insentibo para kumita sila. Tulungan silang kumuha ng umutang. Maski naggarantiyan pa ng gobyerno yung utang nila. Para lang makaahon at mapaandar nila agad itong mga industriyang ito, itong mga korporasyon na ito. Bakit importante? Kasi sila ang sasalo ng mga taong walang trabaho. Sila ang sasalo ng mga pagdating ng mga bagong labor sector ng Pilipinas. Sila ang sasalo ng mga OFW na mapipilitan bumalik sa Pilipinas dahil nagseserahan na ang mga pangangalakal sa ibang bansa. We have to go into a massive industrialization program. This is what we must do. The other thing is we must immediately restart the Bataan nuclear power plant and implement a nuclear energy development program so that we can put up small nuclear power generators in the different main islands of the country. If you have the big nuclear power plant in Bataan earning from its operations can finance the setting up of smaller nuclear power plants around the country. And when there is power, there is water. And when there is power and there is water, there is life. And when there is life, there is development. If we do this,
within 1 decade or even maximum within 1 generation, no, you will see a totally different Philippines. Agree. And exactly, I wanted to add also, hindi po yan magic formula. Nagawa na po yan ng mga ibang bansa, most notably China, in definitely a much larger scale with much larger population. Ilan ba China ngayon? 1.3 billion people. Pero napakain nila, walang gutom, and they develop. So ang Pilipinas, kayang-kaya pong gawin yan. This is not hindi po to pie in the sky o hindi po to parang hugot kung saan man. This, with current technology po, ang today's available technology, kayang-kaya gawin po natin. So sobra kaming confident sa aming plano pag na-implement. Kaya napaka-frustrating po, ilang dekada na namin sinasabi to, si Chairman, longer pa. Never po kami nagbago ng blueprint. Kung ano yung sinasabi po namin. Consistent po kami at hindi pa rin nai-implement. Hindi po mahirap gawin to kung gusto lang ng liderato at kung gusto ng president down to many things. Kung ayaw ng Kongreso, pwede niyang gawin executive order. Diba? But definitely we are in a national emergency situation. And this has to... Only the leader can do it. Congress will not do it. No. Right. And then what is important also is that the leader that we're looking for to do this must have the intellectual capacity to understand what we are going to do, and must have the moral courage, no, to do it. No? Those are the two qualities of the leadership that we're looking for. Right, definitely. Kasi he will be faced with choices nga. He will be faced with choices. And yung mga bigatin na choices, malamang yung mga kandidato, hindi pa nila na-experience. Pag nakaupo na sila, doon yung mga lalapit na yung mga totoong bigatin na lobbies. Yung mga interest lobbies, mga big pharma, itong mga economic so-called experts na ipupush po nila at sasabihin nila sa presidente, ito yung kailangan mong gawin. Only then he will be faced with that choice. And he must, sabi nga ni Chairman, he must have that moral courage to push through with his own platforms for the people. Yun lang nga yung atin. Just like we discussed last week, unang-una yung enerhiya, unang-una yung electricity, tubig, at lahat. At last week, na-discuss po namin yung why nuclear is very important and far, far, far superior po compared to any mode of electricity production that anyone has thought of today. Nuclear power po yung number one, far superior po, at napakita na po namin last week yun. So, definitely any candidate worth his salt. Kumbaga, kung seryoso ka talaga sa Pilipinas at pag-unlad ng Pilipinas, you have to consider the nuclear power. You have to. Kailangan po yun. Hindi yan choice. It has to be included kung seryoso po kayo. Kung gusto nyo magpakain, kailangan nyo ng tubig. Kailangan nyo ng tubig, kailangan nyo ng electricity. Okay, to irrigate all of our fields and rice fields. And so we will be producing, if we want to massively produce, increase our agricultural output of all our products,
Meat, vegetables, rice, everything po. Kayang-kayang gawin kung gusto ng liderato. Kayang-kayang gawin. Hindi po to parang sana ito o hindi to pantasya. Ang current na technology po natin nandyan na po, nagawa na ng ibang bansa at ginagawa pa nila. Kaya sila umunlad. Alright? So kailangan ganun ang pag-iisip ng bagong liderato natin with that case. Also, I wanted to add, kahit sinong leader has to have the moral direction po. Yung kanyang moralidad, kahit niloloko na siya, kinakantsaw na siya, na-Alaska na siya, lahat, kahit sinong leader, kailangan may moral courage sa loob na parang papanindigan niya yung kanyang misyon sa buhay. Hindi pa kapalan ng mukha. Kasi marami sa ating mga politiko, kapal ng mukha lang. Kahit anong gawin nila, kunyari wala pa sila kasalanan. Pero moral courage to continue his personal mission, which is to be of service to our country. Kailangan po may quality siya po, ganyan. So, any last words before we start to read our text messages, Chairman? Well, hindi na tayo nag-discuss ng parliamentary. So, but okay lang, last words. Gusto ko lang, since napag-usapan natin itong anunsyo ni Senator Manny Pacquiao na magtatakbo siya ng pagka-presidente, ako po'y siguro hahanap ng paraan para siya'y makausap at offer ko sarili ko kung paano ako makakatulong sa kanya. Hindi sa pamumulitika, hindi sa pagka-senador o ano pa, hindi man sa para magkaroon ng ano sa kabinete. Gusto ko lang mabigyan ng pagkakataon, tulungan siya planuhin ang papaunlad ng ating bansa. At kung mamarapatin po, maski na hindi niya ako babayaran, basta makatulong lang at masundan niya yung direksyon na sa aking kumpalagay ay makakabuti sa lahat ng mga mamayang Pilipino at sa darating na henerasyon. Kung ako'y paniwalaan niya at gawin namin ito, ay sapat na pong bayad sa akin na makita kong gagawin po ng ating Pangulo yan. Kung siya man ay mamarapating maging presidente. Yung mga ibang tao po na tumatakbo, wala po akong nakikita sa kanila na parehong katangian sa pagkatao, parehong katangian nitong si Senator Pacquiao. Marahil magaling sila sa kanilang mga bahay. Pero ang personalidad, yung pagkatao po, yun po ang aking hinahanap, yung sincerity, yung puso, yung magpakumbaba at makadiyos. At yung kanyang moral courage, yung kanyang tapang na ipaglaban ng taong bayan. Yun lang po sa aking palagay ang kinakailangan maging leader.
Pagkatapos, kung bukas ang kanyang pag-iisip na tumanggap na sa mga ganitong klaseng tulong, marahil meron tayong makikitang magandang kinabukasan. Yun lang po ang aking masasabi. Right. Agree po tayo 100%. Hindi dahil ang aking tatay dahil tatay ko siya, pero talagang chairman, the blueprint, dream po namin yan, and I'm his son after generation, and gusto ko po yung next generation po makamtan ang bagong blueprint ng bagong Pilipinas kung sakaling mabigyan ng opportunity na makinig at sundan ang direksyon na bigay ng chairman ng KDP. Okay, that's it for our show today. Now we will read the text messages there. Again po, in the interest of free speech, we will read them as is, but does not necessarily reflect those of the channel, the host, or the staff. Okay, let's start with Angela Bolivar. Hello sa inyo. Gandang gabi bayan. Emma Mendoza. Good evening mo. Good evening po mga katipon. Mabuhay tayo lahat mula sa San Jose del Monte. Wilfredo Opiniano. Good evening po. Sa magtatay, mabuhay po. Gloria Siebert. Guten Abend, Sir Butch. Always watching from Germany. Mabuhay po kayo. Ava Ru. Hello po, Sir Butch. Konbanwa, watching in Okinawa, Japan, and to learn the History 101. At sarap balikan ng kasaysayan, yung totoong kasaysayan. Yes. Kami po nag-i-enjoy na talking about history. Talagang buhay ang history dito sa ang ating Katipunan. Teodora Berino, magandang gabi po, Katipunan, Butch and Itos Valdes. Jesus Arabe Karating. God bless po sa inyong dalawa. Thank you. Toby Rose. Huge protest rallies against mandatory passport being held every week in Europe today. My body, my choice. Always watching from Canada. Correct. Marami na pong nagagalit kasi gustong i-implement mandatory po na kailangan may pasaporte ka ng bakuna. Hindi talaga dapat para tayong bumalik sa Nazi Germany niya na kailangan magpakita ng papeles. Okay? Mali po yan at kailangan labanan natin. Sinusubukan na po dito yan. Pakonti-konti. Boyet Periarabras. Good evening, Ating Katipunan. Sabay-sabay na naman nag-iingay ang mga enemy ni Duterte dahil sa nalalapit ng eleksyon. Wala kasing kalaban-laban ng mga kultong dilawan at malakas ngayon ang Bongbong Digong tandem. I'm watching from Subic, Rodvite. Okay. Christopher Cruz, good evening po sa lahat. Gabriel Coranyes. Good evening po, Sir Butch at Katipunan, Demokratiko Pilipino, watching from Taguig. Cherry Lit, magandang gabi po sa inyo, Sir Butch at Sir Itos. Salamat sa Diyos sa mga katulad nyo na may pusong good concern sa ating bayan Pilipino. God bless po. Yes, for President, Senator Pacman. Huwag lang nila kaagad husgain ng tao dahil po kalooban man ng Diyos para stay halal. Bilang presidente, wala na tayong magagawa. Okay. Gabriel Coranyes, good evening po. Din po, Sir Itos. Good evening. William Laguno, Sir Butch, Sir Itos, gandang gabi at mga taga-KDP. Roderick Parcon, good evening mga sir. Yes, kay Senator Manny tayo dahil hindi siya politiko at gusto niya tulungan ang mga tao, lalo na ang mga mahihirap. Mailing, is there no hope for BBM and your party to be of the same ideology? Chairman? Well, may inaayos yata si Chairman. Go ahead. I wanted to, if I were asked about who might be a good tandem for Manny Pacquiao, I would really be willing to suggest Bongbong Marcos. Bongbong Marcos
by himself, not referring to his father, whom I like, by the way. I admire his father. But by himself, Bongbong Marcos is not, walang bahid ng korupsyon si Bongbong. Simpatiko siya sa kanyang pagkapolitika at meron siyang kakayanan makapagpaliwanag ng mga bagay-bagay na kinakailangan malaman ng ibang tao. No? At yung kanyang personality ay magandang kombinasyon kay Manny Pacquiao. Ang tingin ko kay Manny Pacquiao, pag naging presidente, dahil hindi siya traditional politician, ang kanyang mga pamamaraan ay hindi paraan ng politiko. Ngayon, si Bongbong Marcos naman ay matagal nang nasa politika at marami na siyang karanasan kung paano niyang kakausapin ang kanyang mga katunggali o kanyang mga kakampi sa gobyerno. Pag nagsama po itong dalawa, ay maganda sigurong teamwork ang mangyayari sa kanila. Ang teamwork na sinasabi ko ay importante. Ang vice-presidente po, sa aking pong paningin, kung silang dalawa magsama, ay hindi yung walang ginagawa, naghihintay lang mamatay ang presidente. Sa kanilang dalawa po, kung sila ang magsama, para silang magpartner sa pagpapatakbo ng ating bansa. Nakakasiguro ako na ang mga layunin at mga nasa loob ng puso ni Pacquiao ay siya rin nasa loob ng puso ni Bongbong Marcos. Marahil iba yung kanilang estilo, okay na yon. Isa naman yung presidente, yung isa naman, para po bang ano yan, mag-asawa, yung lalaki, yung tatay, siya yung stricto. Yung nanay naman, siya yung nagpapahuminahon sa mga bata na napagalitan ng tatay. No? At silang dalawa ang magpapatakbo ng kanilang pamilya. Sa tingin ko po, ganyan sana ang ganyang klaseng partnership ang nakikita ko. No? Right. At pag silang dalawang nagsama, unbeatable po yan. Unbeatable po yan, dalawang yan. No? Right. At mamahalin ng mga mamamayan yan, dalawang yan. Okay. Kumbaga, a working vice president. Kumbaga, di ba? Tandem talaga, mag-partner talaga. Okay. Mailing is, okay. Johnsky Bohamo. Yes, Senador Pacman Propel. Axie Boy Lifestyle. Si Tatay Gomes, quote, the rapist tried Duterte ng rape at pumatay ng babae at pinapa-chop-chop niya at pinapakain sa buhaya. Okay. Axie Boy Lifestyle. Sige. Oscar Santos, okay sana si Pacman, kaya lang baka maloko ng mga magnanakaw. That's why we say, sana po yung kanyang advisors, you will have chairman there
among them. Kasi para nakikita niya, sana po, kasi para makikita niya, parating pa lang, alam na po namin ano yung mga gusto. Kasi maraming ganyan. Kita mo naman dito sa President, kay Duterte. Ang dami talaga. Nakikita na po natin sa investigation. Ang dami na po yan. Pero I think he's more mature now. Nakikita po niya yung mga kaibigan niyang medyo so as long as chairman is there, makikita po niya. Gabriel Corañez, yes, gusto ko ang presidente natin ay mayroong puso at marunong makinig sa nagmamahal kanyang kapwa. God-fearing and loving justice. Truthful and sincere. Correct. Ernest LaRouche, dapat presidente natin, di pwedeng lokohin ng mga nakapaligid sa kanya. Dapat may respeto sa kanya mga gagong advisors or else tapos ang bansa natin. Or, kumuha siya based on the advice given to him by chairman na kung sinong gabinete ang kukunin niya. Diba? Because, kumbaga, tignan natin kung si Senator Manny yan. Maraming lalapit at magpapapel. Pero kung ang mentor niya po at advisor niya po ay galing sa KDP, alam niyo po lahat kung ano yung dapat gawin at ano yung ng partido natin. So pag nakita, go ahead. Siguro ay dagdag. Baka kala nyo yung mga kabinete, advisor, hindi po yan. Yung mga kabinete, tauhan ng presidente. Sasabihin ng presidente sa kanila, ano ang gusto niyang mangyari. Sila ang mag-operationalize. Sila yung gagawa kung ano ang gusto ng presidente. Hindi sila ang advisor sa presidente. Ganyan dapat ang kabinete. Ito ang gusto ko. Parang si presidente ang kumukumpas dun sa orkestra. Lahat yan may gagampanan na gagawin. Pero ang gumagawa ng kabuuan ng symphony ng music ay ang presidente. Siya kasi nasa ulo niya kung ano yung music, kung ano yung gusto niyang ipatugtog. No? Ngayon, yung tao na nasa kasama niya, wala yan sa kabinete. Hindi sila kumikita. Meron kanilang kakayahan niya mga yan. Ako, binovolunteer ko lang kanina ang sarili ko. Hindi naman pero ibig sabihin, maski na walang bayad para matulungan ng presidente dito sa paggawa ng kanyang Pero siya ang kukumpas. Ang mga cabinet members niya ay hindi advisor. Sila ang doer. Pag hindi nila kayang gawin, tanggal. Maghanap ng iba na kakayanin gawin. No? Pag magnanakaw, tanggal. Ikulong. Hanap na naman ng iba. No? Pero again, gusto ko nga sabihin nga, lalo na po sa economic affairs, finance, trade, and direction, economic policy direction. The best advisor po sa buong, sabihin na natin, in the past 100 years, sabihin na natin ang aking tatay, hindi na ako mahihiyang sabihin yan in terms of, because ang pag-iisip na aking tatay, 100 years in the future. So, ganyan talaga. So talagang kung pakinig siya dito at gawin ng tama, lalo na sa economy, mararamdaman po ng taong bayan yan at mararamdaman ng anak nila at pati yung anak ng anak nila. Yun yung po. Okay, continue with our text messages.
Meron ka bang gustong hingin sa akin, Itos? Hindi. Totoo lang. Nagsasabi lang po ng totoo. Alam mo naman tayo dito, suporta. Okay. Benjamin Gutierrez, gandang gabi ka, Butch at Kaitos. Magaling si Manny, nakakapag-isip habang aktual na laban. You know, tama eh. People don't see that eh. Kasi ang style po ni Manny, pag habang tumatanda siya at umaakit siya ng weight class, nag-iiba eh. Nag-a-adjust siya sa kalaban eh. Tama nga si Chairman na hindi ka mag-8 division champion. How many years ka? 2 dekada na yata siya nagbo-boxing. Yeah. Diba? So, hindi ka gaganyan kung hindi ka matalino. Kung puro... Tama po ang nangyari kay Mike Tyson. Ano nangyari sa kanya? Hindi siya nag-adjust. Pero nung una, ang lakas niya. Pag nakita niyo po sa YouTube si Mike Tyson noong 86, talagang walang makakatalo. Grabe. Pero nung tumanda na siya, nag-enjoy na siya, hindi na niya nagamit, hindi na siya nag-iisip. Pero itong bata natin, medyo mahirap at lahat ng kalaban niya, yan ang sinasabi. Ang hirap tamaan, ang bilis. Okay? J.M. Formoso. Maski si Mike Tyson, believe sa kanya. Oo, lahat. J.M. Formoso, anyari na kaya mag-ama. Anyway. Antonio Cristobal, American System of Political Economy of Henry Carey ang dapat na i-implement sa bansa natin. Production-intensive economy, free oligarchic influence. Yes, exactly Henry Carey. And I think those ideas, it's time to bring him. Maybe next week we can discuss it. Maganda po at magaling si Henry Carey. At ayaw na ayaw niya yung British free trade. Galit na galit siya doon. At tinatawag niya, panghayop lang yung tinatawag ng British na free trade na yan. Panghayop lang yan, hindi pantao. Galit na galit po siya doon. Maganda pong take up si Henry Carey. Raf XB, he should start being heard more so the people will know him more. What's in his heart and mind? Kamusta mga katipon? Chairman Butch and Sir Idos, mabuhay ang KDP, mabuhay ang Filipino. Yes, I believe he will, lalo na nag-announce na siya. Exciting nga to see. And let's see what he has, what he brings to the table talaga. Pero exciting panoorin si Senator. Ernest LaRouche, my highest respect to Manny sa boxer dahil sa bilis at lakas kanyang kamao. Hindi siya pwede maging doktor o abogado dahil mag-study pa siya ng 10 years na walang kasiguraduhan na matuto na siya. Ano pa kaya ang pagiging presidente na halos di ka makatulog sa kababasa ng mga pipirmahan mo? Ngayon, kailangan pa na mag-analyze sa hindi niya talaga feel. Para siyang mag-drive ng aeroplano more. Okay. That's why nga, yan ang sinasabi natin. Sino bang, again, discussion natin about Manny's capabilities, intellectual capabilities. Tanong mo lang Itos. But si Corazon Aquino ba nagkaroon ng ganyang karanasan? Sino ba sa kanila nagkaroon ng ganyang karanasan? Correct. No? Wala. No? Maski na yung sabihin mo si Ramos. Si Ramos, sinira nga ang buong bansa natin eh. Si Gloria, ekonomista. Ay nako, ang dami niyang ginawa. Yung nagpalaki ng mga oligarko, si Gloria Macapagal Arroyo eh. Right. Ito yung mga ganitong klaseng mga nag-iisip. Nakakatuwa dahil hindi sila nag-iisip eh. No? Right. So, ang punto po nyo is that marami siyang kailangan na pirmahan at marami siyang kailangan basahin at since boxingero siya, hindi niya magagawa yun. Diba? Yan lang punto nyo eh. So, medyo kulang na kulang yung point nyo. Raf XB, I think Vice President will suit him greatly. Well, let's see. I think Pacquiao is more presidentiable than many of the candidates now. Olive Picar, BBM at Pacquiao for VP. Jackie Baniwas, pandemic ko ngayon, bagsak lahat ng business, maraming na tumamamatay sa depression. Sana magkaisa na lang. Yep.
Sino gusto nilang presidente? Yung photo bomber? Yun lang ang ginawa nun eh. Nag-photobomb lang siya eh. Tapos senador. Ngayon, presidente na? Correct. Ano ba naman, no? Huwag natin lokohin ng tao. Kayo din, huwag kayong magpaloko, no? Right. Ernest LaRouche, patakbuhin si Sara at Gibo. Sino magpapatakbo sa kanila? Si Duterte? Si Digong? Glenn Buwan, now in the news. Pacquiao accepts nomination by PVP Pimentel Wing as presidential candidate. Correct. Antonio Cristobal, kinopya ng China ang American system of political economy. Correct. Though it's not a Republican constitutional setup, the principles of production and internal improvements and infrastructure is gayang-gaya po sa Amerika. Marilyn Lawyers, gandang gabi po. Sana magdemanda ang sambayanan para sa makulong at mapurusahan ng lahat ng nagpahirap. Hindi rin nga pinansin ni Duterte panawagan ng tao na huwag na gamitin ang Smartmatic kahit nagdudumilat ng ebidensya nilalabas ni Glenn Chong magkasama. Dati pa yan. Diba? Ayaw niya. Tapos bakasyon niya si Andy Bautista ng COMELEC. Diba? QB, I get what you're saying, Butch. All these talks by all aspirants are election-induced. 2017 to 2018, I was pushing for the mass action initiative from everyone, especially the so-called opposition and Cardinal Tagle. 2016, I posted, war has been declared. We are at war now. Walang nakaintindi. Okay. Gabriel Corañez, that's true, Sir Butch. Balukas Bagtad, COMELEC na-resolve muna the issue before file ng COC. Kaya dapat solve nila kasi dalawang faction claiming PDP. Yeah, I think that will be resolved soon. Rogelio Bolaños, ang kailangan natin leader ay may tapang gaya ni Abraham Lincoln, John F. Kennedy, Aldo Moro ng Italy, Ali Bhutto ng Pakistan. Handa mamatay, panggain ng dark forces para sa kabutihan ng bansa at ng mamamayan. Excuse me. Manuel Sobrevega, I don't trust Manny Pacquiao as president because in his 5 years politics, the quality of his political performance is bad. What more if he is in the executive branch of government? His character is good, but his track record is questionable. I don't agree, Manuel. As simple as that. What would you call track record in Congress that is nice? Parating may picture na may parating promote na may bago silang sponsored bill. Parating ng papa-picture kung may artista. Is that the track record you're talking about? The number of sponsored bills, etc. So I think we should raise our metrics higher. These people don't know. For example, si Pacquiao, siya ang nag-sponsor ng isang tax bill na patawan ng mas mataas na tax ang tobacco. Kasi ang tobacco is what they call sin tax. No? Bisyo. Bisyo ng tao yan. Kanya, kung gusto mo magbisyo, kailangan magbayad ka ng mas mataas para kumita naman sa iyo ang gobyerno dito sa bisyo mo. Okay. Dahil dito, yung pinakamalapit ng kaibigan na si Chavit Singson, ay kinulit siya ng kinulit. Sabi, wag mo naman itulak yung tax na yan, Manny Pacquiao. Ano tayo? Kumpare tayo, magkaibigan tayo. Tatamaan ng negosyo ko niyan, sinabi ni sa kanya.
Anong kinulit siya ng kinulit na gaano katagal. Anong sagot niya dito sa kaibigan niya? Sabi niya, kaibigan tayo, kumpare tayo, pero bayan na yung pinag-uusapan natin dito. Hindi ko may aatras yung panukalang batas na yan. So itinulak niya yung tax bill na yan. At buhat noon, hindi na nagpakita sa kanya si Chavit Singson. Ngayon, meron pa bang mga ibang ganyan na batas? Hindi ko malaman. Pero ito lang ang isang ehemplo. Isa lang ehemplo ito ng sinasabi mong track record. No? Mr. Ano ng pangalan mo? No? Ito lang. Kanya wag niyong masyadong bara-bara kayong magsalita. No? Ako, hindi ko pa siya nakakausap. Alam ko na yung storya. No? Mag-research lang kayo para huwag yung bara-bara dahil sumusunod kayo sa mga banatan sa Facebook o hindi nyo alam kung ano yung totoo, ano hindi. But I just wanted to show you an example of what you consider to be a track record. Yeah. Also, it's okay. I mean, that's your opinion no po. Pero kagaya po sinabi namin, parang I think he is underestimated and I think he will surprise many people. Ace Caliora, good evening Sir Butch at Sir Itos watching from Tagum City, Davao del Norte. Kaya pala gusto ng Rothschild na pasabugin ng World Trade Center buildings at palabasin sa medium plane crash daw kasi gold ang nasa loob. Narinig ko rin yan, no, Ace, that there is a story about underground. Pero kasi recently, September 11, no, yung anniversary ng Twin Towers yung sa US. There are stories hanggang ngayon po hindi pa rin solid yung storya na hijack yung dalawang eroplano tapos nag-crash sila sa dalawang Twin Tower tapos bagsak yung dalawang tower parang controlled detonation at the speed of gravity bumagsak sila. Plus, yung World Trade Center 7 na ilang blocks away, bumagsak rin ng ganun rin, na wala naman tumamang aeroplano. So, a lot of questions sa September 11. Zenea Arcilia, good evening, Sir Butch and Sir Itos. Listening from Hong Kong, you both keep safe. Angeline Lising, mapagpalang gabi, Sir Butch and Sir Itos. Listening from Hong Kong, mabuhay po ang KDB. God bless you both and keep safe. Thank you. John Cyrilo na, good evening, Sir Butch, Sir Itos. God bless sa inyo, mga sirs. Alam ko kung bakit pikon si Presidente. Dutay. Kay Gordon. Kasi magkasabot sila ng mga magnanakaw na sangkot sa anomalya ng family. Ay, nako. Marami sila lahat. Lahat sila ganyan. Okay. Maganda kami po, Sir Itos, Sir Butch. Sir Butch Valdes, Sir Itos Valdes. Pagpalain po kayo at gabayan sa inyo ang mga hangarin na bibigyan kami ng kaalaman ukol sa ating bansa. Dito sa Antipolo City, laging sumusubaybay. Thank you, Ana. Ace Caliora, sa Pacman ay nakapagtapos ng ALS. Matulungin rin siya sa tao, mapagbigay sa kapwa. May hirap din. Ang ayoko lang ay tumakbo siya bilang presidente. Everybody has the right to aspire to the highest office in land. So I think kung gusto kahit sinong pwede tumakbong presidente. It's not our choice whether we like it or not, but it's because our constitution guarantees the freedom to run for the highest office. Present yourself to the people. Chris De Madura, God bless all people in the chat box from Dublin, Ireland. Senator Pacquiao is one of the best candidates for this coming election. Sayang dahil pinasakay lang siya ni Digo, ni LaRouche, ika nga. Well,
Yuichi, good eve po, Magamang Bayani. Salute po sa inyo. From Central Japan, always watching po. Wow, thank you. Domo arigato. Ronald Nanoy, good evening Sir Butch at sa lahat ng mga taga-subaybay. Mabuhay ang ating katipunan ng KDP. Watching from Santo Tomas, Batangas. Lourdes Scout. Good evening Professor Butch and Sir Itos watching from Accra City, West Africa. Maging pamapanuri na dapat ang bawat isa. Kailangan huwag yang iboto si Kengkoy. Grabe na itong kamalasan, puro korap harapan. Araw-kali. Sentido komon at malasakit sa kapwa Pilipino, pinakaunang dapat meron ng isang mahusay na leader na gustong pumalit sa mga kawatang nasa gobyerno ngayon. At yan ang mga katangiang meron si Senator Pacquiao. Festas mean most people who hate Manny P are men who are losers. They're envious. We should not envy him. Instead, we must be proud of him. He's the only Filipino who is included in the world's top boxers of all time. Let's not be crabs. Ricardo Limse, ang I just wanted to add dito sa nakalimutan ko yatang i-mention. Kasi kala nila yung mga yan, boksingero lang siya at hindi siya wala na siyang ibang alam. Alam niyo po itong boksingerong ito. Siya lang ang kauna-unahang and only Filipino statesman, a senator that was invited by the Oxford graduating class in England. Yung graduating class doon po sa England, Oxford, kilala na yan, isa sa mga centuries old universities yan, Oxford University. At nagbigay siya ng talumpati doon in English. Binabasa niya at binigyan siya ng standing ovation. Siyempre, inistorya niya yung buhay niya. At yung storyang yun, siyempre, tumama sa puso ng mga nakikinig. At nakita nila kung paanong how sincere the person is. No? When you are talking to somebody, whatever his educational background, no? Among the first things you try to decipher is whether this person talking to you is sincere or not. Is he honest or not? Yun ang unang-una mong papakiramdaman. Plastic ba to o hindi? Kanya ang tayong mga Pilipino, mabilis tayong maghusga. Kung si Presidente Duterte hindi may imbita sa ganyan. Wala ni isang presidente na imbita sa ganyan. Siya hindi man presidente, inimbita nila. Isa pong karangalan yan na siguro 100 milyon na Pilipino at higit pa, hindi mararanasan yung ganyang klaseng imbitasyon. Pero si Manny Pacquiao, yung itinuturing yung boksingero lang, ay nabigyan ng ganyang karangalan. Dapat naman masaya kayo. Okay. Ricardo Limse. Okay, ang aking pananawagan, piliin ang kandidato na tumulong sa kinakaharap nating kalagayan. Dahil dito ang magiging sukatan kung gaano katatag ang kanyang paninindigan. Tatanungin ko kayo, iboboto nyo ba ang isang kandidato na walang paninindigan na mahal niya ang sambayan ng Pilipino? Ano ang pruweba o patunay? Madali sabihin na ayusin ang mga pangunahing problema tulad din ng tungkol sa tubig, kuryente at korupsyon. Nasaan ang patunay na mahal niya ang sambayan ng Pilipino?
nasaan dila ngayon ng buhay na tao na kasalalay dito sa problema ng ating kinakalap. Aanin mo ang mga magagandang programa kung magkakadamatay na ang ating mga kababayan dahil lamang sa killer vaccination na pinapatupag ng ating magulong pamamahala ng ating bansa. Jessie Caluba, liberal socialist po. Kasi si Duterte, kaya po iba yung kaisipan nila. Kaisipan niya, napupuna ka rin po yan. God bless you all po. Jessie Caluba from Caloocan. Plano yata talaga nila papanalunin si Duterte ng mga socialist kabal ng Pilipinas. Preemptive programming ang ginagawa. Well, as long as may Smartmatic at Comelec, lamang na lamang po sila. At kung sino mang binigyang blessing ng incumbent, ganun talaga. Angel Femelin, habang gumagamit ang Comelec ng Smartmatic, hindi mawawala ang pandadaraya. Yes, correct. Lito Polintan, Sir Butch, paminsan-minsan may column sa Philippine Star si Andy Bautista. Sige, please akyat. Raf XB, with the billions they now have, they can buy anyone. Correct. Tina Vesin, I know without a doubt the fix is in with Smartmatic. He just appointed a couple more people to the Comelec. Duterte plugged all the departments, ministers, ombudsman, Comelec as soon as he sat down. There you go. Fid Senon, ang Diyos ang magbibigay ng tamang leader depende sa pagpapakumbaba at pagtalikod natin sa kasalanan. Daisy Inigo, if he stand by his political will, si Pacquiao, for mahihirap na Pilipinos, what if mga sirs, kulambuhan siya ng sosi niyang misis? Alam mo maraming nagjo-joke tungkol kay Jinky. Pero remember po, si Jinky, minahal niya yan si Manny nung walang-wala sila. Since the beginning po, nagsasama yung dalawa. At binalikan ni Manny si Jinky when he could have just separated and lived with someone. So you have to look at her. Tapos natatawa kayo sa Jinky and all. Pero galing rin sa walang pagkain yan si Jinky. Okay? So, yung sa akin, kahit anong isuot nila, okay lang. Basta hindi nila ninakaw. Diba? Ganun lang naman yan. Celso Viñas. Good evening, Sir Butch Valdes. Boy Viñas po ako ng Bacoor, Cavite. Tama po kayo, gagamit talaga si Duterte ng maruming taktika ngayong eleksyon sa pamamagitan ng Comelec at Smartmatic. Sana makialam na po ang Diyos at kabuktutan na ni Duterte. Freddy Oredina, China as template for economic and political system. No poor, no homeless, all productive citizens, equal opportunities, public utilities run by government, public servant via meritocracy. Economic system written in Constitution. Baliwala ang election, especially national, as long as Smartmatic is there. Our votes are irrelevant. It's not our votes that will count. It's who counts the votes. Candidates are chosen by oligarchs endorsed to Comelec. Talinuhan mo ang pagpili, pili na ang pagpipilian mo. Yun na nga. Ricardo Horillo, good evening po. Number 1 question, sino po binoto mong presidente nung nakaraang election po, ka-Butch? And number 2 question, dapat din po ba suportahan si BBM, ka-Butch? Sagot na lang po, don't escape. Salamat. Hindi. Ito, BBM for President and Sara for Vice President siya. Hindi. Si Duterte, hindi ko binoto yan. Pero sinuportahan ko ng 5 taon halos. At dahil nangangako siya na lalabanan niya ang mga oligarko at papababain niya ang halaga ng pinakamabigat na pasan ng mga pamilya sa kuryente at sa tubig. No? Wala siyang ginawang ganyan. No? Kanya alam ko ano na yun. Kasinungalingan na yun. Kanya ganyan. Kaya ano yung isang tanong mo?
Wala akong binoto. Hindi ko binoto si Duterte pero sinuportahan ko siya. Yeah. Second question, dapat din po ba suportahan si BBM, Butch? Depende. Kung tatakbo siyang vice-presidente ni Pacquiao, susuportahan ko siya. No? Kasi sa palagay ko, maganda silang tandem. Huwag kayo kasi ang tinitingnan nyo politika yung tatay niya, magnanakaw, diktador, ganyan. Puro ganyan ng mga linya, no? Walang mangyayari sa atin diyan. Isipin natin yung kinabukasan ng bansa natin. Ano ba ang gagawin mo? Ano bang klaseng kombinasyon ng kakailanganin mo para umunlad talaga tayo, no? Hindi yung dadaanan natin sa kasinungalingan. Tapos sasabihin mo, sinungaling nga, pero meron naman bill. Kalakuhan yan po. Yung pong bill, na ano na yon, naubos na yon dito sa pagbagsak ng ating ekonomiya ng 10% noong 2020 at babagsak ulit ng 10% nitong 2021. Yung pagbagsak ng ekonomiya natin yan, aatras ang ating kakayanan sa ekonomiya ng halos 10 taon, about 10 years back with the present population. Kanya hindi po natin kakayanin yan. Tapos yung utang natin na inutang ni Duterte para lang nakawin itong mga face shield at mga ganyan, no? Napakalaki po, no? Hindi kayang bayaran, no? Bakit paano mong babayaran kung yung ekonomiya mo lumiit ng ganyan na abot sa 10 years back? How can you repay it? This is the problem. That's why what we're suggesting is this kind of immediate action. Article 12, Section 17 and 18. Pero kung hindi nyo pa naiintindihan yan, magkakaroon pa tayo ng ibang araw ulit. Papaliwanag ulit natin sa inyo. No? Ganyan yan. No? Okay. More texts. Roms Aguinaldo, good eve. Sir Butch and Sir Itos, kinakabahan po ako pag naging presidente si Manny. Member siya ng Freemason. Marami po naging Masons ang ating presidente over the years and even around the world. It does not mean one thing or the other. Let's see when he's there. Alam niyo po, yung lolo ko, si Chief Justice Jose Abad Santos na bayani, Mason din yon, no? Alam niyo po si President Manuel L. Quezon, Mason din yan, no? Alam niyo po sino pa ba? Si General Antonio Luna, Mason din. Si Jose Rizal, Mason din. Right. Pero wala kayong kinakailangan ikatakutan, no? Dahil porke mason ka, hindi ibig sabihin masamang tao ka. Hindi automatic. Hindi automatic. Kasi ang daming taong hindi mason pero mga demonyo. Mga demonyo pa. Mas demonyo pa yata sila. Demonyo talaga, no? Pero sasabihin nila sa'yo, hindi ako mason, no? Correct. Parang maraming Kristiyano nagko-quote ng Bible verse pero demonyo naman talaga. Sasabihin na natin, hindi lang Kristiyano, mga pare, tsaka mga obispo. Matakot tayo dyan. Ako, sasabihin ko sa inyo, sarado katoliko ako. No? Right. Pero alam ko, may mga obispong makademonyo. No? Right. Nakatakot kayo sa ganyan. No? Right. Okay, Tonitsky Malorski, agree po ako sa platform na sinabi ni Sir Butch as an advice to Manny Pacquiao for president. Yes, I second.
Gin Tonic, good evening po Sir Butch, watching from London. BBM for President. Yeah, supporter ni Bongbong. Okay, that's all the text messages we have tonight. Salamat sa lahat nag-text at nag-send a message. We enjoy conversing with you every Sunday. Chairman? Yes, buti naman nagkaroon tayo ng pagkakataon pag-usapan nito dahil maski na hinihintay natin si Gil na hindi na lumabas, no? So at least marami tayong napag-usapan tungkol dito at nababagay naman dahil ngayong gabi nag-anunsyo si Manny Pacquiao na tatakbo siya bilang presidente sa darating ng May 2022. So sa ngalan po ng ating mga katipon dito sa ating katipunan at sa magagaling na staff ng DZXL Radyo Mo Nationwide, kami po ay pansamantalang nagpapaalam at nagpapasalamat na sinamahan niyo kami ngayon ang ora de peligro ng ating bayan at ng buong mundo dito sa ating katipunan. Hanggang sa linggo pong muli mga katipon, 7 to 9 p.m. Magandang gabi po sa inyo.